Hi! Gusto ko lang po i-share sa inyo ang experience po namin dito sa bahay. So, 6 po kami dito sa bahay at ang 5 po ay nagkaroon ng sipon, ubo, lagnat, sakit ng lalamunan, phlegm. Kaya naman, ang ginawa po namin ay uminom kami ng C24/7, Complete, Lola Remedios at Salabat. Share ko po sa inyo kung paano po namin yan ginawa. So, sa loob po ng 4 days ay okay na po kami. Purihin po ang ating Panginoon. Panoorin niyo po ito. Hello everyone! Because of my sipon and sore throat, I need to drink this Complete para po may lakas at tumibay ang resistensya. Si Julia din po may sakit. Sakit pong lalamunan dahil sa matamis. Now, I'll be drinking Salabat. Salabat para po sa sakit ng lalamunan at sa sipon. Second day po, inom po ulit ako ng Complete. Meron po akong ligo. Pagkagising sa umaga. Para mamatay ang virus sa katawan. Tulog ba yan? Hi! So ngayon po ay titimpla ko ng my choco. Po sa lalamunan. Hot water. Ito po ay may DHA, memory enhancer, at may Complete Phyto. So, lalagyan ko po ng Complete fruits and vegetables para po humagod aking lalamunan at mawala po ang sore throat, ubo, plema. Ganito po. Tanggalin ko po sa capsule. Ito po ay talagyan ko ng straw. Julia will take medicine again. Lagundi. Ay! Tapon! Lagyan po ulit natin ang Complete. Ito na po. Iinom na po si Kuya Juye. Yeah. Yummy. You like it? May choco po kami ngayon sa umaga dahil masakit po ang lalamunan naming tatlo. May choco with C24/7. Sa akin ay Complete dahil padedemam.